Eki, it's me Keith and welcome back to my channel. If you're watching this video, make sure to subscribe and click the little bell button besides the subscribe button so you can be notified whenever I post another video here in my channel. So ayun, miss niyo ako, no? Miss ko din mag-vlog. It's been a month. It's been 3 months after nung last vlog ko. Hindi ko maalala. Basta months, buwan na siya. And ano ba yung last vlog ko? Family reunion, something family gathering. Yun. So, for today's video, as you can see by the title, excited ako because this is going to be my first ever merch unboxing here in my YouTube channel. And yes, I'm an ARMY, as you can see. We're going to be unboxing BTS Deluxe album. Deluxe album. Yun. So, I'm so excited. Oh my gosh. Without further ado, let's get started. So, ito siya, guys. Oh my god. Sorry ang arte ko. Ito talaga, pinag-ipunan ko to. And, sa wakas, dumating din siya. Actually, ang tagal niya dumating. Mga 2 weeks ata. Or something. Siguro yung sa courier yun. Iniisip ko nga, sana walang dents, no? Kasi yung binigay sa akin ng seller, pinicture niya, wala siyang dents. So, ayan. Bababa ko na lang, ilalagay ko sa description box kung saan ko siya binili and yung price niya. Actually, mobile sa price. And, ano na ito guys, unsealed na siya. So, let us expect na wala siyang PC. Okay, let's go. Actually, ano ko na ito, sanitize ko na siya. And all, unbox na lang natin. Okay, so actually, sobrang tagal ko na itong hinihintay kasi, excited na ako siyang buksan talaga. So, hindi ko, hindi na siya. Ayan. Sobrang tagal ko siyang inaantay, guys. As in. Okay, so, kita-kita nyo naman yung pagka-bubble wrap niya, guys. Super, and may box pa siya. So, yes. Okay. Oh my gosh. Ayan na. Nakuha ko na yung gusto ko. So, ayan. Pinapapawis na kakainit kasi. So, minarinig ko yung hangin. Electric pa niyan. Sensya niya. So, ayan na siya guys. Ayan. Ang bigat niya. Wala ako makakakulit ng album set. So, hihiga ka siya para makita niyo yung pinakalaman niya.
So, ayun guys, thank you for watching. I hope you liked it. And if you did, please do give it a thumbs up. And comment down below for more video suggestions. And of course, subscribe to my channel so you can follow Aki and be part of my Aki family. So, ayun guys. Kung nagustuhan nyo talaga to, habudol na kayo. Charot. So, ayan siya. Tignan nyo na lang yung shop niya. Pero, alam ko nakaka-unlisted na shop na to kasi dapat ko siya bilhin. Ay, dapat i-check out ko siya ngayong 3-3 kasi 3-3 ko to Philippine. Kaso, nung nakita ko yun, nag-sale kasi siya ng 10%, 700 kasi to. So, naging 630 na lang. 630 na lang yung bili ko dito. And, ngayon, nung titignan ko siya, wala na siya sa shop nila. Naka-unlist na. Siguro sold out na to. Or hindi na siya nagbebenta nun. Kasi, unlisted na yung nakalagay. So, wala na siyang album. Siguro ako na lang sa pinagbentahan niya dito. Buti nakaabot pa ako. Kasi sobrang tagal ko na bumili. Gustong bumili ng B album. Actually, B Essential talaga yung iniisip ko ng bilhin. So, ayun na. Parang nakita ko na mas maganda yung B Deluxe. So, yes. Bye-bye! I love you guys. Mga co-arm ko dyan.